Uncle Sam, our friends from Dubai, is the fourth winner of Litor di Western Pangasinan. Before you go to Dubai, may interview muna kita. Ano? Maalis ka na. Anong ginawa nyo sa race na last stage? Timing lang. Nakikita namin. Okay. Nakikita namin kayo, nandun kayo lagi sa sa peloton, sa una. Subukan lang. Ayan, wala pang ensayo yan ha. Hindi pa yan nag-ensayo si Uncle Sam. See you next year. See you next year. Okay, nakalista ka na sa Team Lingayen. Okay, sir. Okay. Thank you for guesting in our Litor di Western Pangasinan. Welcome back again. See you on 2024. Thank you very much, Uncle Sam.